guys! Welcome to my another vlog. At ngayon, naisip ko, nakita ko tong recipe na to at trinay ko rin. At siya yung pinaka-best na recipe na na-try ko ng cinnamon rolls. Yan. Gagawa tayo ngayon mga guys ng cinnamon rolls. At sobrang fluffy talaga. Hit na hit yan sa aking mga pamilya. Yan ang dessert namin siguro 2 to 3 times a week. Kasi gamay ko nang gawin. Kaya isi-share ko sa inyo mga kalaboys paano gumawa ng cinnamon rolls with cream cheese. Hindi naman feeling. Yung toppings niya. Nandun, lalagay natin. Cinnamon rolls with cream cheese. Yan. Tika kayo guys. Turo ko na sa inyo. Umpisa na tayo. So mga kalaboys, nandito tayo ngayon sa mga measurement ng kailangan natin para sa ating cinnamon rolls. So, ngayon, kailangan natin ng 360 gram of all-purpose flour, 360, 50 grams of white sugar, half teaspoon of salt, and 50 grams melted butter. So, half a stick yan. Kung sino yung gumagamit sa inyo ng stick. Then, kailangan din natin ng 180 gram ng warm milk. Ayan, 3/4 cup. Then, kailangan natin ng isang 1 medium egg. Ayan, 1 medium egg. And 7 gram of dry yeast. Ayan. Kalagay naman sa, ewan ko lang sa atin, no, sa mga binibili. Kalagay naman sa, 7 gram. Yan yung kailangan natin sa cinnamon rolls. 60 gram butter. Kailangan malambot na siya kasi yan yung i-spread natin sa dough. Pagkatapos natin maghintay na umalsa, yan ang i-spread natin sa kabuuan ng dough. Then, kailangan natin ng brown sugar, 100 grams of brown sugar, and 1 tablespoon of cinnamon. Kailangan natin 1 tablespoon ng cinnamon. Then, kailangan din natin ng half tablespoon of cornstarch. Then, kailangan natin ng 1/4 teaspoon of salt. Pag-ano lang natin yan. Pag-mix din natin yung apat na to. And then, ito yung pang-spread natin sa dough. So, yan yung para sa fillings, mga kalaboy. Okay? Yan yung lalagay natin sa filling ng ating cinnamon. So, next one is para sa cream cheese glaze. Yan. Ito naman ang ating sangkap para sa cream cheese glaze. So, kailangan natin ng 100 gram Philadelphia cream cheese. Kung ano man yung pwede nyong gawing cream cheese, pwede nyong ilagay. At kailangan natin ng 40 grams na powdered sugar. And 1 teaspoon of vanilla extract. Yan, ipaghahalu-haluin lang natin yan mga kalaboys. And then, kung gusto nyo, yung glaze nyo is medyo malabnaw, magtansya lang kayo ng gatas. Tignan nyo yung texture niya kung okay na sa inyo. Kasi yung iba prepared na malapot, yung iba prepared na mas maganda nilang i-glaze yung malabnaw. So, depende sa atin yan, mga kalaboys, kung ano yung gusto natin. Simple lang yan. Mukha lang siyang maraming material na kailangan, pero simple lang yan. So, let's do it, mga kalaboys. Tignan natin paano ang paggawa ng cinnamon rolls. Stay tuned! Ayan, mga kalaboys. Ang unang step is lalagay natin yung 360 grams of all-purpose flour. Then, we add 50 grams of white sugar. Add lang natin siya, no? Then, next is imimix muna natin yung flour and yung sugar. So, guys, kung gusto nyong i-stand mixer, pwede rin, no? Papakita ko lang kasi karamihan sa atin, wala namang mixer. Kaya, okay lang na gawin nyo yan per hand. So, parang libre na rin yan sa fitness studio nyo, magka-muscles. Diba? Dahil kailangan talaga ng magandang pagmasa sa ating cinnamon rolls. So, kung alam nyo nang nakamix na yung flour and sugar, ang next step is lalagay natin yung
half teaspoon of salt. Ayan. Mix lang din natin yan. Then, i-add natin yung 50 gram melted butter. Sayang, dapat sinuting. Kasi para lumasa yung butter. Ayan. Pagkatapos natin ilagay yung melted butter, ilagay natin yung 180 gram na warm milk. Tingnan nyo mga kalaboy, na warm talaga yung milk, no? Hindi naman yung sobrang init kasi nagpapadagdag din siya na lumago yung yung yeast pag warm yung ginamit nating milk. So then add na natin yung 1 medium egg. Add na natin siya. 1 medium na egg. And yung 7 grams na yeast. So, let's put it together lang, no? Then, dahan-dahan natin munang haluin bago natin haluin sa kamay. Kasi sobrang sticky siya. Guys, pag sobrang sticky, iwasan nyo rin kasing maglagay ng add ng flour kasi hindi na siya talaga lalambot pag sobra yung pag-add natin ng flour. Kaya mas magandang magtiis na lang muna tayo ng kakahalo or kakamasa hanggang makikita nyo naman na hindi na siya in the end na hindi na siya ganun ka-sticky. Yan. Kita nyo mga kalaboys, hindi na siya madikit. Means tama na ang ating paghampas-hampas, pagpalo-palo at pag-torture dito sa dough. Yan. So, itong dough na to mga kalaboys, hiningad din ako. Itong dough na to, i-rest natin siya ng 1.5 to 2 hours. So, makikita nyo naman yung paglago niya. Makikita nyo, silip-silipin yung warm place. So, dito ko na ilalagay siya kung saan ko siya hinalo ng yung mixture niya. Lalagyan ko lang ng konting butter or oil. Diba? Para hindi siya masyadong, pagkuha natin, hindi siya masyadong dumikit. Yan. Konting vegetable oil. So, dito na tayo dito na natin hintayin yung kanyang paglago. So, yes, karapatan naman niya ngayon na mag-rest. Pagkatapos natin siya taluin at hampas-hampasin. So, yan ang ating dough, mga kalaboy. So, lagyan nyo lang ng konting mantika sa ibabaw. Ganyan-ganyan lang. Diba? Now, kalaboys, nag-double size na ang ating dough. So, titignan natin.
So yan mga kalaboy. So ilalet natin siya ulit ng 30 minutes. Hintay ulit tayo. Ayun yung sinasabi ko sa inyo na talagang daming paghihintay pero masarap naman after all. So after 30 minutes, cover ulit natin siya ng cling wrap. Plastic na ginamit ko para hindi sayang. So, yan mga kalaboy. So, habang hinihintay natin yung 30 minutes at yung oven ko, preheat ko na ng 180 Celsius. Hintayin muna natin pag umalsa ulit yung ating cinnamon. Gagawin natin naman tong glaze. Yan mga kalaboys, after 30 minutes, ito na yung kinalabasan. Nakita nyo, nagkalat na yung dough natin dyan. Wala nang space masyado. So, na-preheat ko na yung oven ng 180 Celsius. Then, lalagay natin to ng 20 to 22 minutes. Ang timer, huwag kalimutan para hindi masunog. Then, lalagay na natin yung glaze, yung cream cheese glaze. Promise talaga. Promise na sobrang sarap niya. So, hindi nyo pagsisisihan niya mga kalaboys. Promise yan sa inyo. Sobrang sarap na ating cinnamon. So, welcome back mga kalaboys. Ngayon, bake na natin siya ng 22 minutes. Ganyan ang makikita nyo. Yan. Diba? Mukhang tasty na talaga ang ating cinnamon roll. Yan. Super lambot. So, ngayon, kailangan natin ito. Yung sinabi ko sa inyo, yung plastic sack ng kung saan pwede natin ilagay yung bread. So, Papa, titikman ni Papa. Tignan mo yung ano kung gaano kalambot. Tignan mo. Wala ito yung ano na masarap. And, anong masasabi mo? Sarap, boys. Sarap! Ito nga, Bella. Sarap. Ito ang posted, Bella. Boys, so okay pala ang ating cinnamon rolls. So, pasadong-pasado. Kaya kayo, gawin nyo yan sa inyong mga tahanan para may masiyahan. Diba? Yan. Diba? Sarap. Gata.